motherfucking Eagle Double, da da da. Lapit-lapit, gitol. Watch this. Yeah. Watch this, huh? Watch. 1, 2, 3. Oh my God. Ay, may will remove your head. Wala kong kontra. Wala mo kontra, ma. Disqualified. Hoy! Gusto mo na makasay na tayo. Ano na? Ayun na! Wala lang ako. Kamulaw yan. Wala lang na yung page ko. Ay, sorry. Teka lang. Dali ba? Oo! Ano yan? Kaya mo yan. Kaya mo ba? Ay, okay na. Ikip na.